Hi guys, welcome back to my YouTube channel, and for today's video, magmumukbang tayo ng pizza and chicken. So tara, kain tayo. Na-bless ko ng pagkain, magugas rin ako ng aking mga kamay at simulan na natin to. Pizza. Simulan natin dito sa gilid. Nope. Parang pizza talaga. Ito yung chicken kung nalagay kanina. Ito yung natira kong chicken. Sarap. Marang kumain sa Pizza Hut. Napakadali lang gawin.
Wala nang sarap. Makakain ka sa labas, diba? Parang nabibili ka sa laman. Pero dito, solid. Pwede mo nagdagan. Sarap. Grabe, sarap. Murang-mura. May pizza na sa bahay. Madali yan siyang gawin, pero kung wala kang oven, pwede kang gumamit tong kawali. May mga technique paano gawin yun. Paano mapanood sa YouTube. Tigas. Paano masarap pa rin? Sabi ko lang.
Sarap ng kamatis. The best. Pizza. Busog na itong chicken. Busog na naman ako. Pero don't worry, kakain ko pa ng 2 half cup. Kaya ako mamaya. Hapon. The best merienda. Mura lang ang tasty. Siya nga pa ang ginawa kong sauce dito yung natira namin spaghetti sauce. The best, masarap pa rin. Medyo ka lang sa karne tsaka sa cheese. May natira pa ako. Grabe, ang dami. Halos lang to, isang makakalaking tasty lang to. Makakagawa ka ng dalawang ganito kalaki na pizza. Napakadali, napakabilis. At the same time, mura din siya. Yun lang guys, kung nagustuhan mo ang video na to, pwede mong i-hit ang subscribe button. I-like mo na rin ang video na to at i-hit mo na rin also yung notification bell para updated ka sa aking mga bagong upload. Maraming salamat sa iyo. God bless. Salamat sa suporta. Paalam.